Kaya Aling Maria, mahirap talaga magawa ng cordon bleu. Cordon bleu, your mind will blue. Hi guys! Good morning, good afternoon, good evening. This is Marcy Asbel Vlog! Kung kayo ay bago lang sa channel ko, please hit the button below, hit the likes, and share the vibes. Guys, kararating ko lang sa work and yun nga, nag-crave ako ng cordon bleu. Cordon bleu. So, gagawa tayo ng version ko ng cordon bleu. So, paano nga ba magawa ng cordon bleu? Guys, madali lang siya. Kaso, ang pag-roll natin doon sa chicken at saka paglagay ng breadcrumbs, doon ka mahihirapan. Guys, doon ka mahihirapan talaga. So, tunghayan nyo na lang, okay? Gagawa din nga pala tayo ng BIKO at cordon bleu. Unahin natin ang paggawa ang BIKO kasi papalamigin pa natin siya. Ngayon nilagay natin ang 2 can ng coconut milk. Ibuhos na rin natin yung 2 cups ng sugar. White sugar guys, wala akong red sugar. Pwede naman siya eh. Kasi yung gagamitin natin ng glutinous rice is violet. Kaya okay lang. Now, kumulo na siya. So, we need to stir occasionally. So, para hindi siya masunog sa ilalim. Lagyan natin siya ng balat ng orange para may lasa at aroma. Ilagay na natin yung balat ng orange. Bango. Minsan guys nilalagay ko yung ginger roots. Tapos, bago naman natin ilagay yung ating glutinous rice, tatanggalin naman natin siya para hindi natin siya makain. So, ito na yung ating malagkit or glutinous rice. Yan, luto na siya. Naka-steam yan kanina pa. So, ngayon, tatanggalin na natin yung balat ng orange. Set aside natin. Pag nag-caramelize tayo guys, kailangan talaga natin ng haluin. Kailangan ng mahabang bonggang pasensya. Paano ba malaman natin na luto na yung caramel natin? Guys, pag hinalo natin siya ng paikot, sumasabay na siya lahat. Ganito, hindi. Kulang pa to. Medyo. To ready na ang ating malagkit. Yan guys, medyo. Konting-konti na lang, kimbot. Ang tawag po namin dito sa caramelized na coconut is ano nga ba? Latik. Yan, latik ang tawag sa amin. Latik. Bisaya, latik. Yan guys, kailangan talaga natin siya na ukayin lalo na ngayon kasi sticky na siya. Yan. Pag ganyan na siya ka-sticky guys, okay na siya. So, mga few minutes na lang or second, papatayin na natin siya. So, pag hinalo na natin yung glutinous rice, i-boost na natin yung glutinous rice dito, kailangan natin patayin kasi hindi na natin siya masukay ng tuloy-tuloy kasi
ibubuhos na nga natin dito. Paandarin na naman natin ulit pagka mahalo na natin lahat. Alam nyo guys, yung BIKO is my father's favorite na handa sa birthday niya. Birthday niya talaga, hindi nawawala to. Tsaka, nakapagluto lang din kami ng ganito pag Christmas or New Year. O kaya may birthday, ganun lang. So, nakakamiss siya guys. Paminsan-minsan lang. Nakakaumay din naman kasi pag palagi. Ayan, kasi nasukay na halo na natin siya lahat. Pinaandar na ulit natin yung ating apoy. Ayan. Tsaka hihinaan natin at takpan. Simmer for few minutes. Guys, ito yung technique ko guys. Binububudan ko ng kunting asin. Alam mo bakit? Para hindi siya maumay. Ito na guys, luto na to. So, okay na siya. Ilagay natin sa lagayan at palalamigin. Tapos, buburan natin siya ng toppings. Yung toppings guys is almond. Oh, sarap sa kape. BIKO ala Mercedita. A few moments later. So ngayon guys, tapos na tayo sa BIKO. Magluluto tayo ng cordon bleu na nafa tofu. I-flat lang natin siya guys. Actually, may bones to. Nanggalan ko ng bones. Meron ding mabibili na boneless na siya. Mas madali yun. Baka magtaka guys, medyo umiba yung kulay. Sa kulay po ng ilaw to. Tsaka ito yung ating Black Forest. My favorite sa sandwich. So, ito yung Black Forest na ginagamit ko guys. Yung great value. At saka yung cheese natin, great value din. So, medyo maanghang siya guys. Pepper. Ayan, hindi na natin siya i-seasoning. Hindi natin maglagay ng kung ano-ano pa. Kasi malasa na yung Black Forest natin. Malasa na yung cheese. Yung karne natin, medyo binuburan ko lang ng konting asin. Tsaka ngayon, i-roll na natin siya ng dahan-dahan. Before I start, I wash my hand already. Hindi ko lang binidyo. So, yeah, it's clean. Medyo hindi buo yung ating meat, guys. Kasi yung breast na to, may buto to siya. Tapos tinanggalan ko. Wala kasi available nung pumunta kami ng asawa ko. Kaya, ito, tinanggalan ko ng buto, medyo nagkahiwa-hiwalay ng konti. Pero, okay naman. Kung napapansin nyo guys, ito breadcrumbs ko, great value ulit. Yan, great value, sana naman, sana naman. Ayan guys, dito tayo struggling tayo dito. Kasi mamaya magbukas, pag ikot mo mabukas. Wala kasi akong toothpick na pangtusok para hindi magbukas. Ayan, sige.
Mahirap talaga guys, pag walang cameraman, ikaw nang tagaluto, ikaw pa mag-cameraman, ikaw pa yung director, ikaw pa yung lahat-lahat na lang. Nagreklamo ka dahil. Second coat po guys, i-coat natin siya ulit. Lalagyan natin siya ulit sa itlog, tapos lagyan ulit ng breadcrumbs. Hindi naman siya ganun kakapal. Kunti lang. Yeah guys, natatakot kasi ako guys mabukas. Kagabi nagluto na ako ng ganito. Ito yung pagkain ng asawa ko. Naubos niya guys, ganito kalaki. Grabe. Kaya Aling Maria, ang hirap talaga ang cordon bleu. Guys, ilalagay natin siya sa air fry. Air fry natin si guys. I-adjust natin yung minuto or yung temperature niya kasi kadalasan ko ginagamit 390. Ngayon 350 lang kasi baka masunog. Ayan, 20 minutes. A few moments later. Charan! Ang sarap guys. So guys, thank you for watching. Sana may natutunan kayo sa araw na to. And stay safe everyone. God bless you all. Mercy Asbel Vlog.